Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the bullets fly, I'm the last one to die. Okay, delivery to San Francisco, Barangay San Francisco. Sa mga nag-subscribe kahapon, maraming salamat. And dun sa mag-subscribe, thank you very much in advance. Hyperscoot 22. Okay, dun sa mga magtatanong kung saan nakalocate ang pantay, dito lang sa Makarya. Kaya to, makikita niyan. Ito ang Evangelista Hospital sa kaliwa ko. Tapos yung sa kanan, elementary school. Yan, ito yung family care. Okay, heading tayo ngayon sa small tunnel. Doon tayo dadaan. Shortcut natin yun. Hindi na tayo pupunta doon sa big tunnel. Kaway. Hello sa'yo. Okay. Dito tayo dadaan. Pag galing kang small tunnel, kanan ka lang, pang Makarya na yun. So ako pakaliwa, so dito ako dadaan. Thank you. Ito meron kami ang Kaibyang Tunnel. So kami kabilang tunnel. Oh ha, kaya nyo, kayo lang merong tunnel ha. Ito ang boundary ng Binyan, San Pedro. Pa-southwoods na tayo. Iyan ang San Pedro. So on my right, ayan ang Shakey's. Ito yung Southwoods Mall. And then McDonald's, open 24 hours po yan. Tapos yung simbahan. Simbahan ng Southwoods. So on my left, ito yung exit going to Batangas. Diretso, lagpas ng tulay, exit pa Manila yan. Yan, ito yung tulay. So, exit Manila. Yan, pag diretso mo yan, dyan ang Halang. Daming poso. Poso 1, 2, 3, 4, 5, 6. Stroll. Okay, diretso. Ito yung Halang. So, diretso lang.
you very much. I respect that. Thank you, boss. Alam mo, bihirang-bihira sa mga driver, pero mas marami sa palagay ko yung mga ganong klaseng tao. Nilabas niya yung kamay niya to warn me that there is a vehicle coming out. So that guy saves me from, an accident perhaps. Thank you, boss. Respect that. Napakabuti ng loob mo. Oh, mga bata, kain na. Tulugan na ng maaga, curfew na. Yung anak mo? Diyan. Diyan sila dahil dito nga yung ano eh. Diyan natutulog? Dito kami lahat. Ayos oh. Ito yung bagong guys. Ito yung press. Wala, ang panukli. Okay na yan. Ha? Okay na yan. Ang ina, ayos ah. Thank you very much. Parang vlog lang. Ay! Okay, doon. Ayos oh. Oh, naka-vlog tayo ah. 1,000 may tip ako. Hindi ako makapag-elaborate sa ano eh, sa langis eh. Kasi depende sa customer. Yun nga. Naiintindihan ko yung sinasabi mo. Pagka... Gusto niyo yung... Ako, ayan. Kati-change oil ko lang ng February 16. Oh. Last week, nag-change oil ulit ako. Ibig sabihin, naka 5,000 kilometers agad ako. Mm. Magpupuli ba ako? Oh. Sa bilis kong gumamit, magsisemi ako o kaya mineral ako dahil mabilis akong gumamit. Hindi, ang mineral saan ginagamit? Pwede rin sa mga bago. Hindi, I mean Basta hanggang 5,000 kilometers lang yun. ang mineral. Oh, Ang fully 10. 10,000. Okay. Man, thank you very much. Yeah, thank you. Oo.